na bubuhayin ang lahat. Yung mga mabubuting tao, may maraming ginawang mabuti, mabubuhay ang kanilang katawan at dadalhin doon sa buhay na walang hanggan sa langit. At yung mga taong masasama na gumawa ng kasamaan ay mabubuhay din, dadalhin sa impyerno kasama ang kanilang katawan. May kasabihan po tayo, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Ang tanong para sa atin sa araw na ito ay babasahin ni Kapuntos na Brother Mark Steven Pandan. Ito po ang tanong mula kay Henry Santos. Father, bakit may nakasulat sa pahayag na pagdating ng paghukom, ang mga namatay sa dagat ay iluluwa ng dagat? Ang dating, Father, ang mga namatay sa dagat ay nandun lang din sa dagat at doon lang din sila nag-aantay na paghukom. Nakakalito po, Father. Maraming salamat sa iyong magandang katanungan, Kapuntos na Henry Santos. Bago natin simulan ang pagsasagot, tatalakayin muna natin, kapatid na Henry, ang dalawang uri ng paghuhukom ayon sa itinuturo ng Simbahang Katoliko. Basahin natin ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 1022. Each man receives his eternal retribution in his immortal soul at the very moment of his death, in a particular judgment that refers his life to Christ, either entrance into the blessedness of heaven through a purification, or immediate and everlasting damnation. At the evening of life, we shall be judged on our love. Okay, so napakalinaw ang tinuturo ng ating simbahan na meron palang tinatawag na particular judgment. Ito po ang hukom na nangyayari pagkatapos mamatay ang isang tao. Ano ba ang nangyayari sa kamatayan, mga kapuntos? Ang ating kaluluwa ay lalabas mula sa ating katawan. Basahin natin ang Tobit, chapter 4, verse 3 sa Douay Rheims version. Ito po ang nakasulat. When God shall take my soul, thou shalt bury my body, and thou shalt honor thy mother all the days of her life. Yan, napakalinaw mga kapuntos, na sa oras ng kamatayan ng isang tao ay lalabas ang kaluluwa. Ito'y kukunin ng Diyos. At pagkatapos niyan ay ililibing natin ang patay na katawan. Saan po ba mapupunta ang kaluluwa na lalabas sa katawan? Ito po ay haharap sa hukuman ng Diyos. Basahin natin ang Hebreo chapter 9 verse 27. Ito po ang nakasulat. Itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Napakalinaw. Pagkatapos mamatay ay merong paghuhukom. So, ano ang gagawin ng Diyos sa paghukom na ito? Merong parusa, meron ding reward. Basahin natin ang Ecclesiastico chapter 11 verse 26. Ito po ang nakasulat. Madali sa Panginoon ang maghintay sa araw ng pagkamatay ng isang tao upang parusahan o gatimpalaan siya sa kaniyang mga ginawa. Napakalinaw. Madali pala para sa Panginoon ang maghintay sa araw ng pagkamatay ng isang tao. Bakit? Anong gagawin niya? Upang parusahan o gantimpalaan siya sa kaniyang mga ginawa. So meron talagang paghuhukom pagkatapos ng kamatayan. Yung tao na walang mortal sin, yung namatay in the state of grace, mabuting tao, ay mapupunta sa langit. Yung tao naman na may mortal sin, yung may malalaking kasalanan na hindi niya napagsisihan, ay mapupunta siya sa impyerno. At yung mga merong venial sins lamang o maliliit na kasalanan at saka hindi pa totally nakapagbayad sa mga temporal punishments sa kanilang mga kasalanan sa lupa, sila po ay lilinisin doon sa purgatorio. Pagkatapos nilang malinis doon sa purgatorio, dadalhin sila eventually sa kaharian ng langit. Yan po ang doktrina ng Simbahang Katoliko tungkol sa particular judgment. Now, meron pang mga ebidensya na pagbibigay ng pagpapatotoo ng particular judgment. Basahin natin ang 2 Korinto chapter 5 verse 8. Ito po ang nakasulat. Malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahanan ngayon upang manirahan na sa piling ng Panginoon. Okay. So, malakas ang loob natin na iwanan ang katawang ito upang manirahan kasama ang Panginoon. To be absent from the body is to be present with the Lord. Basahin natin sa English, kapuntos na Brother Mark. 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Ito po ang nakasulat. Yet we are courageous, and we would rather leave the body and go home to the Lord. See? Napakalinaw mga kapuntos. We would rather leave the body and what? Go home to the Lord.
Yan po ang sinasabi ni San Pablo. Kaya nasabi rin niya sa Filipos chapter 1 verse 23 na gusto niya rin ang lumipat doon sa langit pagkatapos niyang mamatay. Filipos 1:23. Ito po ang nakasulat. May pagkatalo sa loob ko. Gusto ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti para sa akin. Napakalinaw mga kapuntos. Gusto niya palang pumanaw na para makapiling si Kristo. So hindi po yan mangyayari kung totoo ang sinasabi ng ilan na doon pa sa final judgment matatanggap ang reward ng ating kabutihan sa lupa. Kaya tunay nga na merong particular judgment after our death. Ano ba ang tinutukoy mga kapuntos ng ating kapuntos na nagtatanong na iluluwa ng dagat ang kanilang mga patay? Yan po mga kapuntos ang mga kaluluwa ng mga tao na namatay sa dagat. Ang iluluwa ay yung katawan. Pero pag nabuhay na maguli ang katawan, natural, yung katawan ay manggagaling sa dagat kasi doon ito nalibing nung ito'y namatay. So basahin natin ang John chapter 5 verse 28 to 29. Ito po ang mangyayari sa final judgment. Huwag din niyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila ay muling mabubuhay. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At lahat ng gumawa ng kasamaan ay paparusahan. Very clear mga kapuntos, na bubuhayin ang lahat. Yung mga mabubuting tao, may maraming ginawang mabuti, mabubuhay ang kanilang katawan at dadalhin doon sa buhay na walang hanggan sa langit. At yung mga taong masasama na gumawa ng kasamaan ay mabubuhay din, dadalhin sa impyerno kasama ang kanilang katawan. Bakit kailangan ang final judgment? Isang purpose po ay upang masali ang katawan sa kanilang reward kung sila'y mabuti, maisali din ang katawan sa kanilang punishment kung sila'y masama. Yan po ang punto por puntong sagot at paglilinaw natin sa katanungan ni Kapuntos na Henry Santos. Fight Team Maria, tatak CFD with a humble heart.